Hola a todos! Ngayon po ay gagawa tayo ng buns or pandesal, pwede rin. Tara, simulan natin. At ito na po ang ating mga ingredientes. Meron po tayong 6 cup o harina, pinch of salt, 2 eggs, 2 tablespoons of yeast, 2 cups of maligamgam na gatas o leche, 1 cup of sugar. Hindi po ako magluluto ngayon, kundi si Cooking with Cristine. Tara, simulan natin. Simulan po natin sa maligamgam na leche. Paghaluin natin ang yeast. Hindi po siya sobrang mainit ha, yung maligamgam lang. Kasi pag sobrang mainit daw, mamamatay yung yeast, hindi siya tutubo. Haluin lang natin maigi. At hintayin natin ng mga 10 to 15 minutes habang pinaprepara natin ang mga dry ingredients. Set aside natin. At ito ang ating dry ingredients. Sa harina, lagyan po natin ng pinch of salt. At haluin nating maigi. Tapos ilagay natin ng asukal. Pero lagyan muna natin ang yeast ng asukal. Para daw mabilis na tumubo ang yeast. Haluin lang natin maigi yung asukal sa yeast at set aside natin. At ngayon po ihalo natin ang asukal sa ating harina. Haluin lang po natin uli ng maigi hanggang sa mag-combine silang lahat. Kanina po nakalimutan natin sa ating mga ingredients ang butter. Ngayon po ilalagay natin yung melted butter. Kalahating cup ng butter ihalo natin sa ating dough. At haluin lang po nating maigi uli hanggang sa well combined. At ngayon idagdag natin ang 2 eggs. Mix natin maigi. At pag nahalo na po natin maigi, saka natin idadagdag ang yeast. At ngayon, idagdag na po natin ang yeast. Kita nyo, tumubo na po. At haluin natin maigi. Yung 2 cups po na milk kanina, magtira po tayo ng mga half cup of milk. In case na dry ang ating dough, i-add natin po. Ngayon, haluin natin maigi. Ito po yung part na mahirap maghalo ng dough at matikit. Pero pasensya lang po. At ito na ang ating dough.
Ipatubuin lang po natin ng mga 1 hour. After po ng 1 hour and a half, ito na po ang ating dough. Tumubo na. Dumoble na siya sa kaninang dough natin. At ngayon po, it's time na bilog-bilugoy natin. Total buns naman po ang ating gagawin. Depende sa size po na gusto nyo. At after this, leave natin ng mga 30 minutes para tumubo pa uli bago natin ilagay sa oven. After 30 minutes, ito na po yung ating buns. Nilagyan natin ng eggs sa ibabaw. Konti lang naman. Tapos ready for oven. Ang oven po natin 175 o 180. 8 to 10 minutes. Bali. At ito na po. Wait lang natin. 8 to 10 minutes. At ito na ang ating buns. Luto na. Ngayon po, lagyan natin ng butter sa ibabaw para additional kintab sa tinapay at additional taste din po sa ating buns. Ready to eat. Palaman na lang po ang kulang. At ito na po ang ating buns. Coffee please. At naway nagustuhan nyo po ang aming buns. Pwede nyo pong gawin. Easy, simple and easy to make. Vale. Gracias a todos. Keep safe everyone. Ciao.